Nanikap kit dato eh. Lahat pa, misis. Nanikap ko na mga bang kayo nag-beach. Apay ata na miss. Weh, na ba kami nag-beach? Kapay ata lamis nga ikap. Lamis ang kwa. Pagpakalap na jay, yung bakit ko. Di na pa kami nag-beach. Napamit nga kwa, baon-baon laki, di na pa nagkalkalap jay. Yung bagang nagtanda iparit. Awan nang bawal tigkalap jay. Ang bad trip ang arutan, bes. Ag-enjoy ako mamit. Awan ata na pa namin baon ni bakit ko nga na pa nagkalap-kalap di beach. Yun lang. Awan ang kunin enjoy ti kwa aming kwa, kapitan. Sumila nga, permi nga, may suot mo na kap, takas ta. Kababay na ko jay. Kami-kamil na kami, gani, bakit mo jay, bitsin? Kababay na ko jay. Ano yung baon-baon na kami jay. So din nga alat lamis ni. Sugarod. Iya kagkagawad ko di kwa. Permit ni ragragsak dangim siya awa timpiman na ya kuryente pa ya. Mga bawal di kuryente diyan. Ay, jaya, mahit sa pa nagkalap jay akap. Damok awan din tugot nga pagkalap dagam diyan. Di ba nagamin rapin ngin tugot ibayad ko di Mahit sa pagka. tiba panmit nga kal, pagkalapik sabit ni lakay ko Winamay at diyan. Ta pag ito no, pang kami mamit agbits ta, pagkalapik mamit ni lakay ko jay. Ayan Amo tultula din tigas diyan. Kaya atay ni kap, kaya si dain yun ni kap. Nakababay na niya kasi diyan baon-baon mo tilakay mo diyan kalap-kalap na di bakit ko nila pa ng baon-baon diyan. Bali, mabalin na takap. Kababay na pa diyan Amin at pinaglablaban na pa diyan. Kaya hindi na ba amon kap? Agi diya, lulupot mi nga kwa. Napanay saksa ko din, nagaduwa saksa ko yung rapid na hindi baban din, enjoy mo pa di kwa. Di beach so ari na. Sige ta para tayo lutok man din. Yun kap, sige. Bad trip.